Wait. Apa yung order mo may natin eh? Win, order ko hindi karkadak ata. Ang sa may di kontan. Yun si Kagarti nang ko akit to eh. Nagbayad din. Win, si Kagarti baga ka nagbayad. Pero yung baga kanya na nga si kamang bayad. Puro siya natatig bayad ti kastan. Kit. Garud kit si Kagarti ko ang ubra di si Katimang bayad. Ayan. Si Garud, isublim ng tagarudin. Sublim ng tagarudin. Sublim datan. Tapay no bagbag paimit nga kuljay bagbagada paimit nga nakaswerswerte na ka nakapugpogi kani ti asawa. Pugpogi, guwapo. Apal da garud eh. Ngal mangluloko. Ibagba lang yung pudno. Sorry, bagbagada nga. Sorry nga po eh. Mangluloko ka manin. Pugpogi ka na ti asawa. May manuaya dito eh. 1.5 lang ata. Check tuloy mang bayad nga rodin. Kaysa? Check sulat ta. Thank you. Lain ka mangluloko lang unay.